Welcome po sa ating Moto episode ngayon. Today po, we'll be unboxing Ejeas Intercom. Okay. So what is Intercom? Intercom po ay isang device na pwede nyong gamitin na idikit nyo sa helmet nyo, tapos Bluetooth connected siya, connect nyo sa phone nyo para you can use it as music or answering calls during if you're driving. And ito rin ay also the answer na hindi na kayo magsisigawan ng OVR nyo kapag kayo ay nasa biyahe. So kasi ako minsan parang I feel so sleepy kasi wala kang kausap, or pag medyo high speed ka na ay di na kayo magkarinigan. So I'm so excited to use this one. So nakakaaliw sa long ride kasi magkakausap na kayo ng klaro sa OVR nyo. No need to open your the visor of your helmet. Kasi pag lagi kasi nating ino-open yung visor ng helmet natin is yung mukha natin ang lakas dumikit ng mga alikabok. So ma-protect tayo niyan. Saka hindi na rin masakit sa lalamunan natin kakasigaw pag may kailangan tayong isalita sa ating OVR. Alright, start na natin ha. Actually, nabili ko to siya online. That's around 3,500. So I'm so excited to use this one. This is the version 6. Actually, there's a newer version that's the V6, V7. That's more expensive. That's around 2,500 each. So if bibili pa ako ng dalawa, medyo mahal na siya. Ang kagandahan naman nun, if I'm not mistaken, is that pwede mong i-connect sa phone mo, at yung isang intercom pwede rin niyang i-connect sa phone niya separately, pero pwede pa rin kayong magkausap. Ito naman is ang connectivity niya is just like if gusto nyong using the intercom only, at only the intercom lang pwedeng gamitin. Hindi siya pwedeng simultaneous using your video player. So hindi siya pwedeng ganyan. So this is what inside. So ang binili ko pala is two pieces na set na siya. May iba naman is single. So purpose ko naman is para makausap kami ng OVR. So okay na to. Siya. So as you can see, rubberized yung texture niya. Balot na balot siya ng rubber. So I think this is because para ma-waterproof yung effect niya. Saka by the way, sa harap pala meron siyang, as usual, meron siyang manual. So may English at nakalagay dito the functions, saka iba't ibang mga salita, just like Spanish, Japanese, French. There it is. At sa ilalim naman, let's see what's inside. Saka gusto ko rin to, ang review kasi nito is matagal din siyang malobat. So convenient na rin. Okay, let's check natin na. So first meron siyang charger. So ang charger niya pala is USB to just like 3.5 jack. So hindi siya yung micro USB na type. May designated charger siya para sa ganyan. Yes, this is actually two pieces charger rin. Meron din siyang yung microphone. So ito
ito na yung microphone mismo na ilalagay natin sa helmet natin. So, left and right na speaker. Saka may kabit na siyang jack na itutusok natin dito sa intercom mismo. So this one is 2 pieces, the same lang po siya, no? Same lang siya. Microphone. Saka meron siyang tools na gagamitin natin para sa pag-install. Saka meron siyang mga velcro. Ito yung velcros. Ito yung gagamitin natin para madikit siya sa helmet natin. Okay? I'll show you later. Try nating buksan. Saka this is the clip. This is the clip. Made of plastic siya. Dito natin ilalagay yung mismong intercom. Okay? So may clip siya dito na insert mo lang. Let's try. That's it. You hear the click sound, meaning installed na siya. Okay. Saka may kasama rin siya. Syempre, dalawa to. Kasi this is for 2 helmets. And may kasama siyang what's this? Metal na bracket for this one. Kasi plastic lang to. Pag ilagay natin sa i-clip, I think mas kampante ako pag gagamitin natin is ang itong metal. Okay? Let's check paano siya i-install. So, yung gamit na helmet namin is SEC na dual visor. I forgot the modular parang ang name ng design na to. Pwede mong gamitin na half face, pwede mong gamitin na full face rin. Okay? So, ang gagawin natin is usually mas maganda siya ikabit dito sa sa left kasi yung right natin yun yung ginagamit natin sa gasolinador. So, pwede mong pag mag-one-hand ka or may pipindutin ka, mas convenient na left yung gamitin mong pampindot. So, let's try buksan natin to. Okay. Kagandahan naman sa SEC, may lagayan na siya dito. I don't know if you can see it in the camera, pero meron na siyang parang butas. Circle siya na abang talaga siya. I think abang talaga siya para sa speaker. Kasi saktong-sakto yung bilog niya dito Bilog niya para sa speaker. Okay? So, parang nakaganda niya siya. Okay? Okay. You can see? Okay. My microphone na siya. I hope this works best. So, I'll find way. Hindi ko na lang yata mag-video hassle na I'll find way how to install this one properly na para dapat nakatago talaga siya. Regarding the clip naman, i-insert mo lang siya dito. Actually, hanapan mo lang siya ng lugar where is mas convenient kung saan mo gustong hawakan. Try natin Okay. Parang ganun na siya. Clip mo lang siya. Depends na lang sa'yo kung saan mo gustong angle. Okay? So para sa akin, okay na tong ganito. Yan yung view niya. Try kong suotin para makita nyo yung angle niya.
is it. Yeah, okay naman yung forma niya. Nagustuhan ko na rin. Alright. Looks nice. Diyan pag nakasuot. Okay. Pogi pag mag-helmet. Okay. Shut out naman sa ano. There you go. Pindot ka dito. And that's it. I'm so excited to use this one. So, sa mga nagbabalak na bumili, ito yung may expect nyo na nakalagay sa Ejeas. So, I think ito rin ang mura na rin. I think tama na rin sa price niya. So, I hope tatagal to and magagamit ko ng gusto. Okay? So, salamat po sa panunood at suporta. Ride safe!